patay, patay. Ah, dakma. Yun. Uy. Kada. Kada. Good morning mga kabisayang kap. Isa naman pong mapagpalang araw sa atin lahat. Muli kasama natin si Parit Toren. Kahapon yung spot natin yung nandun. Babalikan natin ngayon guys dahil kahapon naka ilang piraso tayo no? Mahigit 16 yata. Size ba yun? Mga nasa 4 na kilos dito. Dami rin kaming hinuli kahapon guys. Ngayon yun ang babalikan po namin. Sana ay makahuli uli. Meron tayong kasama ngayon guys na anak ni Paring Toren. Ayan si Tisoy. Tisoy. Yun, hi ka muna. Kaway ka muna sa vlog. Yun. Saka siyempre Ang gagawin mo nang. ang ating buddy na si cameraman, si Ayayay, si Lance. Samahan nyo kami sa itong maghapon na ito na paghunting natin ng tilapia. Oy. Oo nga no. Tilapia sumuba no. Guys, meron tayong katropa rito sa bukid. Nanglalambat po siya. Ang maraming nahuli ah. Ano yung inubang mo pre? Lambat? May huli na no. May bulig pa. Ulam na yan ah. Thank you Lord. May nahuli na yung tropa natin ah. May screen ka pa ron no. Maliit yung ganito na rin. Yung yung pang-umang no. Na lambat. Tama dyan. Ilan ba yung screen mo? 10. Ba, dami rin. Kay lamba. Ano bebenta mo rin no? Binibenta ko din. Tama, pag masipag ka sa bukid hindi ka mawawala ng pera no? Pangatlong balik natin dito guys sa tree house. Dito na tayo sa spot. Ayan, kahapon pala dito kami nabutan ng ulan. Para tayong sisiw dyan kahapon ah. Ay, dala tayong merienda oh. Aldero. Para pag sigang natin mamaya. Hangin muna tayo guys kasi kahapon na palpak tayo eh. Unang tira hindi pumutok. Yung pala walang hangin. Napaka lang. Ganda pumasok. Yeah. Uy, puno pa. Puno to. Kargado pa. Bago na pala yung pang-rolyo natin ng pantiksay guys. So, ginawa ko rin kahapon. Kasi yung dati nito guys, yung maliit. Nalakihan natin ng konti. Dito muna ako pwesto sa dati. Oh, sige. Doon kami tatlo na. Kada. Karakalda. Madami guys. Tinamaan kaya? Tama yan. Tama. Ang galing, ang galing. Uy. Magaling talaga to. Hunter. Ito. Yun na. May pagsigang na tayo guys. Uy. Magaling, magaling. Batok na tinuhaan. Diyan. Yan.
pa sa isa, dito dati. Ay, kita mo dyan. Sumisibol. Lalaki pa naman. Yung ano nila, asbok, napakalaki. Malanggam. Yun lang. Ayun no, akit na. Akit na. Anong balita no? Sumisibol dyan. Mararagul. Yun no, yun na siya. Maliit. Pero kayo ni badagulin kayo ni Bando. Ah, may turan din eh. Na? Turan niya yun, may turan niya. Tinamaan kaya. Tinamaan. Galing, ang galing. Tinamaan. Sabi ko na maliit lang eh. Pwede na rin yan. Panda, ay, kaya na. Oh, Yan, asan niya, silap yan. maliliit lang eh. Kita ka, President. Kabaril mo na yung arabon. Pwede na rin. Hindi ko akanong. Ay, Kenneth. Diyan ka muna sa baba. Bagya-bagya ka mo. Nabulabog siguro kahapon no. Parang nabulabog. Guys, huli namin guys. Isang maliit, Yung- isang malaki no. Ito, plap-plap. Ayun. Ah. Nakadalawa lang kami. Alata nga kalingwan. May piraso. Muntang pahay ko po. Tambag, tambag. Makalipat tayo ng spot. Oh, lipat tayo ng spot. Ayun, tinapay muna tayo. Hinapay. Napali. Wala lang tayong dalang kape ngayon. Tinapay muna tayo mga kabisayang kap. Magbagal Bago tayo? kami malipat. Napakataas lang yung pinagpwestuhan namin. Ayan, kasama ko si Ayayay. Para kaming daga rito. Daga ba o unggoy? Sa tori kami. Aretado ay kalaw dapit tanan. Yun, si Parin Tori nandun pa. Grabe lawak ng katubigan, no? Hanggang doon po yan. Sa kabilang baryo, San Isidro. At lulutang ka rin eh. Lawak ng tubig sila Parin Tori. Galing sila sa baba, walang lutang doon. Balik kami sa dating pwesto. Lutang ka rin. Kasi na pala to eh. Ay, limpugya pa. Ayan, ayan. Uy, patay, patay. Nabit. Ah, dakma. Yun. Huli. Uy. Tansi. Sa ano, site. Ay, nakakuha siya. Yun o. Uy. Galing, galing, galing. Sumabit, nakapatalikod yung ano, Ano? tinan mo. Daplis lang. Hindi, patalikod yung bala. Swerte pa. Ah, guys, oh, nakakuha tayo. Ayun, fishnet. Yun, naka 2 point. 2 point. Yun. Hanap mo ng sabitan dyan. Ay, pumunta dun eh. Ayaw lumutang. Ay, huli ni Paring Torin doon sa baba, oh, kanina. Pagdala ka ng kahoy para masigaw tayo. Ayusan niya. Ay, tayo. yung huli natin kanina doon ako kunin mo. Ay, isigang na rin natin yun. Oh, tara. Hindi po naman. Talagang kubis din tong bata na to. Yung pangsigang natin, no. Ha, kung anong kangkong, Highlands kangkong pala. yung matinulan sa. Ay na, oh. Ay, pinagalo-halo na lang po natin dyan. Diyan na po yung kamatis, sibuyas, luya. Wala tayong problema sa kangkong. Dami dyan eh. Oh. Yan, sinundalo. Oh. Parang tinapa ngayon yan. Guys, oh. Na. Ito natin ang talong. Balay mo ito na. Cowboys din sa pogi ah.
Ayong pang ihaw. Ayong kangkong. Apawa. Tikpin. Tikmin natin mga kabisayang kap. Tikmin. Masang isda. Matabang ng konti. Matabang. May tuloy yung kaldero eh. Tikmin uli. Ayos. Sarap. Meron tayong inihaw. Gurami at saka dalawang gurami, no? Isang tilapia. Meron pantalong. Daming gulay, no? Oh, yun. Ano? Ano? Oh. Iyo. Ikin na mo. Diabeta mo. Ikin yun. Kini mo. Tara mga kabisayang kap, kain. Tara na. Kain! Kain po tayo, kain. Kain. Pagsaluhin natin yung huli sa Texay. Saluhin. Ayos na sa gitna yung sausawan natin, ah. Naman? Uy, sarap. Lasa yung asandong. Maparas pala. Paras pala. Dami sili. Kahit pala ng bata ko yung ano. Ang hango. May pang magagaw. Kasi paborito ng kangkong ito eh. Kain kangkong. Ayaw lang isda nito eh. Nilo. Malaw eh. Hindi mabiro eh. Hindi naman yung pala talaga yung kanin. Talong. Daya para. Sarap ng anghang. Sarap ng kangkong. Dami pang sabaw. Ano, banat pa kami naman. Wala, may sumuko na. Tsaka si Tisoy sumuko na rin. Tara. Dala mo Tara, lipat tayo ng dala mo na. ibang spot. Toy. Soy! Makatin ba? Tumawag nga pala yung misis ko na meron daw bisita sa bahay. Mamimingwit daw sila, guys. Ayan. Madam tilapia. Ayan, parating na sila. Ay, mga kumpare ko rin yan. Kumusta? Kumusta, pre? Mukhang tumaba ka. Nanambok man. Balita. Ayos lang. Nakatulura ka buhok. Oh. Dito. Walay kuan, walay lutang ba? Asa may nindot pamimitan? Puro dito na po. Naabot siguro dire. Kanang ay tangkong man. Pero dito may gikang ganiha dia oh. Kanang punuan. Kini. Dili katong naay tree house.
Oo, pwede na yung nagdakaw mo. Oh, baka base na gustong pa shoutout niya oh. Ah, shoutout kami sa ano. Sa Banone. Ano, Ay, sa paring Ricky. sa Damam. Mm. Shoutout sa taga Damam dyan. Si ano, si Paring Alger. Ito yung kapatid mo. Oh, ay. Bingwit na lang oh. Ayahay. Sige. Oh, saman, wala tilang konya, no? Sige. Wala tilang miyan niya. Kay mo suroy sa mi dito sa taas. Ang pound. Ay, mga tropang San Juan po yan. San Simon. Mimingwit po sila. Yung mga armas namin, oh. Ayun oh. Ay, bilin na sila diha. Sige, unya mo tawag lang ko unyag mo. Balik na no. Oo. Maagos lang mga kabisayang kap. Dikit may talupinong. Na? Laki ng pinaghunusan ng ahas dun ah. Meron? Oh, Make it. Hindi. Dagon na. ayun oh, ganda sanang spot ito. Gano? Maagos lang. Kung di maagos yan oh. Maagos. Maagos. Yo. Dito tayo sa Sapang Cruz. Dinaanan na rin natin yung dala. Meron tayong dalang-dala, yun oh. Laman ni Tanong. Laman ni Tanong. Orang rambut Bidre ni na tay. May nyaki kain eh. Parang walang kwenta. Parang wala. Danso. Para sa may karon tayo kay Anong? Anong? Okay. Pagta. Ada suluk ke naw, higupon siguro ka din no. Ah, ano? Long bilo niya. Meron kaya to? Ah. Maliit. Parang wala ka lang hinagis ah. Maliit. Kaya balo wala yung makiyayong dali. Camera man na to. Marala ka na yun. Wala pare. Sa ilog. Sa ilog tayo. Ganyan man ako doon. Yun. Uy. No, huli yung sukal. Bilog na bilog ah. Yun ano? Meron lang. Meron yan. Tansya ko wala. Maraming kurog no. Ay meron. Ah, Uy, tilapia. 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 Ito ah. umananang pagpayan. Mananang Tay. pag. Dai sa tada. Dito mo lagay, pukpok mo yun. Wag. Ah, matay. Hindi siya. Yun o. Uy. Heart. Heart. Puso. Dagid na. Bull. May bull yan ang. Dito. May heart. Heart is my destiny. Meron ang. Wala ako. Wala. Sa ilog. Saan sumama si daddy? Sa lampa. Sa dala. Yan, maligo. Yan. Pwede. Libre. Baba ka nang.
May babaho kaya akin. Yan ang. Lang, magliam mo nang. Uy! Makasulod na kaya kayong tali. Nano talang kay tali nang? Okay. Yun! Ganda ng bilog, guys. Umagi dapat eh. Sumama na naman ako eh. Di, magaan lang to. Ano yan, ito? Mabidyoan ka ba? Oo, para ma... Init. Gumagalaw, gumagalaw. Malalim to. Uy! Ayan, bato. Bato. Ayan o. Si Baleng. Sa angitan eh. Abay mo ng konti. Bitaw mo. Bitaw mo. Hindi, abang mo lang yung kamay mo. Game, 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 game. Tingnan natin to, guys. Baka sumama na naman tayo. Nong, talamay nong. Tamad na rito. Whoop! Bainin. Ah, Nong, talamay nong. Dali. Anak mo na pa doon. yan. Yung isa. Yan. Yan. Atin mo. Yan tayo, atin. Ito. Ilan. Yan. Yan. 1, 2, 3. Uy! Oh, ilog, oh, ilog. Pwede na, guys. Pre, nanito. Di na ya. Buti di na ya. Kain mo kanina? Tayo. Tayo. Eh, di kayo na gano'n kanina? Ay. Uy, Uy, laki. janitor. Putang ina. Ang galing mo pala dyan ah. Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa. Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh. Pahaba. Ako po ito, tirada rin. Ay, bisa. Bisa baba.
Takay na dan. Ang balang bodega. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Mau video yan eh. Sumama. Highlight yun, pero.